Linaw ng tubig today, ganda. Ang ganda! Oh, papakain ako ng isda ulit. Layo-layo pa ilalawin natin. Mga 10 kilometers to. Ano tubig niya yun, napakalinaw sobra, para siyang nalinis after ilang days. Ay mga kabila, bilang bansa. So ayan no, after mababang lang yan,
Dito na tayo sa riprap ulit. Papakain tayo ng isda. Sayang dapat dinala ko na lang lahat. Balik na tayo mamaya. At papakalinaw talaga ng tubig ngayon. Grabe, grabe.
makita ang ninag. Ang daming isda. Hindi tayo makakalubog kasi may flotsam, no? Flotsam. May boya na tayo. So kahit anong gawin natin, lulutang at lulutaw tayo lalo. Tignan mo andito pa lang yan sa tubig. Papakita ko. Tignan mo, nandito pa lang tayo sa taas ng dagat Wait lang, mag-ihilang ako. Pag nilubog ko yan, tangina, edi ano ka. Wow! Malali pala. Grabe. Ang dami na. Nakabakos. Bakos yun. Di na dumaan sa harap ko. Yun lang. Grabe. Para tayo nasa cliff. So ito sobrang bawang nakatungtong na ako. Para siyang pag ganun na bundok Pabangin, para tayo nasa bangin. Sobrang lalim dun. Nakakatakot pumunta. Nakakatakot tumawid pa ganun pag ganun dito sa may sobrang lalim kasi i-risk yung kahit may salvavidas pa tayo or may floater pa tayo. Kung may life vest, okay lang. Ay, may mga tumatalon, mga flying fish. So yun na muna for today, no. Medyo mag-explore na lang ulit ako mag-isa ang walang camera. Mas payapa kasi, tsaka mas malaya. Tatalas pag may camera nakaka-pressure. Lalo pag wala namang scenery na hindi maganda sa camera. Kasi iba yung sa mata, tsaka iba yung sa camera Sobrang ganda sa mata. Pero minsan sa camera ang boring Minsan boring sa camera. Kaya nilalagyan ko ng sounds minsan yung mga videos na ginagawa ko. So
ayun, stop ko na muna for this time para mag-explore muna ako. Maglalangoy ako dito ngayon mag-isa. Ayun, solo ko yung dagat. Enjoyable ang snorkeling kahit di ka marunong lumangoy. Kailangan mo lang life vest. Ayun o, so hanggang dito na muna. Naubusan na ako sasabihin. Nandito ako sa bagong place kasi pangalawang beses ko palang makapunta dito sa location na to. Kaya nag-enjoy ako magliliwaliw kahit wala naman nakikita sa camera, pero sa mata ang ganda talaga, sobra. Tsaka linaw ng tubig ngayon, ang ganda. Kalmado pa ng tubig ng dagat. Kaya ang ganda ng panahon, no? Yun muna, bye bye. Laway. Ayun, lapit na tayo. Saan tayo galing kanina? Sa Malayo. Doon. Dito lang pala. Uulan na, oh. Pahinga lang ako konti. Kalahati, langoy na pangarap. Yung ano lang kasi ginamit ko, short pins na. So, medyo mabagal ang aking langoy. Ano, ulan na, oh. Pero wala naman ang problema dahil mababaw na dito. Kakaano lang yun. Sige na, bye-bye. Balik tayo, bye-bye na talaga. Last na yung kaninang snorkeling ko dahil hindi, umikot pala muna ako. Tapos bumalik na ako kasi talagang mararamdaman mo naman pag masama yung panahon dahil madilim. Wala against the light sa camera. So, kita mo naman sila yung tubig. So, naihi, ako. Ilang, babay na tayo. Lobat na yung phone. Bye-bye. Ano balita maganda? Wala palang pasok ngayon, oh. Kapalo nga pala. Pahinga muna. Mayroong gagas. Mayroon sa mga bata. Ngayon. Ang isda daw sila. Spear fishing. Hindi dalawa. Gago. Ito pala yung buyo ko, mukhang butas. Bye-bye. Yun na. Last 10%. Kasi daw dito sa amin yung barang masaya. Masaya. Ay, paluag nga po da. Ay, wala na. Lobat na nga eh. Paluag po. Ay, alin? Paluwag? Kala ko panood. Ay, maluwag o pasikip? Paluag po. Paluwag. Wait lang, mamaya na. Nakausap ako eh.